first day for Vlogmas kay guys. Today is December 1 na jud. As you can see, today is finally December 1. And meaning nga December na, meaning mas closer na ta sa Christmas. So let's go! So by the way, shout out di kay Jory Besin for making this amazing fun art. Kana. Thank you so much for making that fun art, and thank you kayo sa support, and thank you po sa tanan nga nag-support sa ko all the way from the start until karon. And I hope patuloy ang inyong pag-support. Yeah. And sa mga wala pa kaila sa kuha, I am Kelvin Roy. I make vlogs, I make random stuff, and I hope you will consider subscribing if wala pa mo nakasubscribe. And the only goal karon na, ang goal na ko karong 2018 is makaabot lang og 500. Okay na kay na sa kuha. Like makatungtong lang og katunga sa 1,000 subscribers. Fights na kayo na sa kuha. So I hope before the 2018 year ends, makaabot tag 500. And if not, okay lang, but I hope makaabot yun ta. So if wala pa mo nakasubscribe, click the subscribe button below para happy na. Let's go! Ma! Ma! Abuta na gidinahan na ay. Yeah. Dagan gid ay daglabonon bino kay ay. Ma. Yeah. December 1 na ma. Hapit na magpasko ma. Hapit na ang kamera ma. Today na cameraman na. Ayaw, isa pa. Is that a camera? DSLR ba please? No. Sige na ma. Tana, bantay ka, bantay gid ka. Gawa sa nay mo. Kapila na ka ni Saad ba? Uy! I did not. Hoy, ni Saad ka, excuse me. Excuse you. Today is finally December 1, and it means and it only means na hapit na ta magpasko. This will be the very first episode of our Vlogmas. So, let's go. So, before anything else, siguro limpiyuan sa anak ko akong kwarto. Kay hugaw kayo. Promise. So the other day, the other night, kay nangatumi og katong bag-o nga mall sa Buhangin, which is ang Gaisano Grande, ang Citygate Mall, and dito Gaisano Grande. Delay. So karon nami sa Gaisano Mall sa Buhangin, kaning bagong open karon ang Citygate Mall. So karon laglag lang mi karon
maybe ano kay wala pa kay mga stores nga open, so nalang mi karon sa ano sa department store nila. Kabalo si ate. Nahilaka na. Urgent call. Mo niya mga butang na hilig kayo ni ate sa una. Nga pag dili siya palitan mo hilak jud siya. Nga na. May nga na palang stores ang naa nila diri, Oxygen, Farm, Regatta, Pen Shop, may mga tao. Gamay pa lang kayo mga tao. So karon, namin sa pen shop. Nag-try lang ko. Actually, the reason why nga nag-awang lang ko is because bawal mag-vlog today, I think. Yeah, bawal mag-vlog today. And then, So, ang napansin din ako dito ang mall kay gamay pa lang jud kayo mga stores. Well, actually bago man pud good nag-open, so obviously gamay pa lang ang stores. Wala pa na open tanan. And kung i-compare siya sa gaysano nga kanang sa Bahada, I think mas dako tong sa Bahada. Dili jud ay mas dako jud itong na sa Bahada nga mall. So yun.